mag-secret file, ay ilike mo muna ang video na to at mag-subscribe na sa aming YouTube channel. Don't forget to click the notification bell para hindi ka nahuhuli sa latest episode ng DJ Rocky's Secret Files. And now, it's time for DJ Rocky's Secret Files with Jello. Sabi mo, kapatid mo, yun pala, asawa mo. Hi DJ Rocky and DJ Jello. Matagal na akong nakikinig sa programang Secret Files. At matagal ko na rin gustong ibahagi ang kwento ko. Pero ngayon lang ako nagkaroon ng lakas ng loob. Itago niyo ako sa pangalang Cynthia. 51 years old. And this is my secret file. Nakilala ko si Kiko dahil sa isang patalastas sa tabloid. Oo, dahil sa paglalagay ko ng number ko doon. Nasa lowest point ako of my life during that time. Pagod ako emotionally. Meron akong special someone pero hindi ko alam kung kami pa ba o kung babalik pa ba siya sa buhay ko. At wala akong makausap. Wala akong masandalan. Lahat ng kaibigan ko may kanya-kanya ng pamilya. So I needed to do things for myself. May landline kami pero para lang yun sa mga kasama ko sa bahay. Uso na noon ang cellphone pero walang tumatawag o nagte-text sa akin para kumustahin ako. So isang araw habang nanonood ako ng telebisyon, napatingin ako sa stepdad kong nagbabasa ng dyaryo. Napansin ko yung page na may listahan ng mga pangalan at numero. Sabi sa ad, kung gusto mong magkaroon ng kaibigan, i-text mo ang number mo sa numerong ito. At ilalathala namin sa dyaryo. DJ Rocky and DJ Jello, hindi na ako nagdalawang isip. Ang alam ko lang sa sarili ko, gusto ko lang ng merong makakausap. Kaya nag-text ako. Lumipas ang ilang araw, sunod-sunod na ang mga mensaheng natatanggap ko. Na para bang hindi na tumigil sa pagtunog ang cellphone ko. At sa dinami-rami ng nakausap ko, ang pinaka nagmarka ay si Kiko. Parang sincere siya. Parang totoong-totoo siya. Mula sa pagiging textmates, nagkausap na kami sa telephone. Then naging bahagi na siya sa araw-araw kong buhay. Then ipinakilala niya pa sa akin ang kapatid niya na itago natin sa pangalang Liza. Madalas kaming magkwentuhan, lalo na pag weekend. At sa tuwing makikita ko ang cellphone ko, si Kiko agad ang naiisip ko. Hindi ko na nga ininda ang pagtaas ng phone bill ko. Ang alam ko lang ay masaya ako kapag naririnig ko ang tinig niya. Dumaan ang ilang mga araw. Nagdesisyon kami na magkita kami.
At nung tanungin niya ako kung anong una kong gagawin kapag nagkita kami, ang biro kong sagot, yayakapin at hahalikan kita. Tumawa lang siya. Sabi pa niya, "Nako, hindi mo yan kaya, lalo na't kasama ko ang sister ko." Then sabi ko, malalaman. At dumating na nga ang araw ng pagkikita namin ni Kiko. Hinding-hindi ko makakalimutan na Sabado yun. Kalalabas lang ng nanay ko sa ospital noon. At sinabi ko sa nanay ko na magpahinga na lang siya sa bahay dahil nagpupumilit ito na sumama sa akin sa isang mall. Buti na lang nakinig naman siya sa akin. So sa isang mall, sa tapat ng isang bookstore, doon namin sinet ni Kiko ang aming pagkikita. Then may lumapit sa akin isang babae. Si Liza. Kapatid daw ni Kiko. Habang nag-uusap kami, biglang may lumapit na lalaki. Si Kiko. At hindi na ako nakapagpigil pa. Niyakap at hinalikan ko siya gaya ng sinabi ko sa kanya. Ang saya ko, sobra pakiramdam ko. Totoong-totoo ang lahat. Masaya kami nagkakwentuhan. Kumain kami, nag-bowling, at siya pa ang nagatid sa akin sa MRT habang hinihintay daw siya ng kanyang kapatid sa mall. Nasundan pa ang pagkikita namin. Araw-araw pa rin kami nag-uusap sa telepono ni Kiko. Paminsan-minsan, si Liza din ang nakakausap ko. At malaking bahagi sila ng araw-araw kong buhay. Basta ang alam ko, importante ako para kay Kiko. Hindi niya man sabihing mahal niya ako. Okay lang. Basta hahayaan ko ang sarili ko na mahulog sa kanya. Hanggang sa isang araw, may naikwento siya sa akin. Babae na umaaligid daw sa kanya. Pinupuntahan pa nga raw siya nito sa bahay. And since magkaibigan daw ang kanilang mga pamilya, para bang wala siyang choice. Kapag may okasyon dun sa pamilya ng babae, pinupuntahan nila as a family. Pero sabi ko sa kanya, tiwala naman ako eh. Hanggang isang araw, pinagtapat sa akin ni Kiko na sila na raw ng babaeng yon. Dahil nahuli raw sila ng tatay ng babae na gumagawa ng milagro. DJ Rocky and DJ Jello. At that moment, parang tinusok ng paulit-ulit ang puso ko. At ito ang naging dahilan para mawala ako sa sarili ko. Sobrang sakit, hindi ko matanggap. Hindi ko mapigilan ang sarili ko na mawasak. Kaya nang sabihin niya sa akin yun, nagwala ako, nag-inom ako ng nag-inom. At naibigay ko pa nga ang sarili ko sa isang random guy. Sinubukan kong tawagan si Kiko. Umaasa ako ng marinig ang boses niya at sabihin niya sa akin na may pag-asa pa kami. But he let me go. Hinayaan niya lang ako. Tinawagan ko si Liza.
nagpapaliwanag. Pero parang baliwala ang lahat ng paliwanag ni Liza. Kapatid lang naman siya ni Kiko. Si Kiko pa rin ang gusto kong marinig. Si Kiko ang gusto kong makasama. Gusto ko ng atensyon ni Kiko. At pagkatapos ng tawag na yun, I realized na kailangan kong bumangon. Mag-move on. Lumipas sa mga taon, nakapag-asawa ako. Nagkaroon ng pamilya. Pero hindi ko na sila nakalimutan. Si Kiko at si Liza. Na-curious ako kung anong state na ng mga buhay nila ngayon. Kaya hinanap ko sila sa Facebook. Paulit-ulit. Wala akong makita na account nila. Hanggang isang araw, nag-message ako sa mga nag-comment sa isang Facebook page na may kaugnayan sa trabaho nila noon. Yung iba sumagot na hindi raw nila kilala. Pero merong isang sumagot sa akin na kilala raw niya yung Liza. At dun ko na nalalaman ng katotohanan. Pagka-send sa akin ng taong to ng Facebook account nung babaeng tinatawag ko sa pangalang Liza, bumungad sa akin ang profile ng isang pamilyadong babae. Oo, si Liza nga yun. Ang kapatid ni Kiko. Pero hindi niya kapatid si Kiko. Naka-cover photo si Liza, si Kiko, at 2 bata. Nag-scroll ako sa account na yun. At tiningnan ko ang iba pang mga litrato. Hindi lang sila magkapatid. Mag-asawa pala sila. Habang nakatingin ako dun sa mga nakikita kong larawan, parang gustong sumabog ng puso ko at ipagsigawan ang mga katagang manloloko kayo. Ang sakit. Nalinlang nila ako. Nalinlang nila ako. Hindi ko alam kung alin nga yung mas masakit yung pag-iwan sa akin ni Kiko noon o yung katotohanan na lahat ng mga akala ko totoo, kasinungalingan pala. Yung para bang napakwestiyon ako sa sarili ko, ang tanga ko ba? Na parang hindi ko napansin. Ganun ba ako kahinang nilalang? Ganun ba ako sobrang magtiwala? Ang dahil pang tanong na tumatakbo sa isip ko, paano na at team ni Liza? Napanoorin kami ni Kiko na nagyayakapan at naghahalikan habang naroon siya. Pero naisip ko, nagamit ako. Dahil sa tuwing lumalabas kami ni Kiko, ako ang gumagastos sa amin. At okay lang sa akin yun. Dahil mahal ko si Kiko.
May mga pagkakataon pa ngang nagbibigay din ako ng pera kay Liza. Para bang naging sugar mommy ako. So ganun ba yung setup nila? Hahanap sila ng biktima nila? Papakilala si Liza na siyang kapatid ni Kiko? Para lang makapanghut-hut. Ang sakit. Ang sakit. Matagal bago ko naproseso ang lahat. Pero sa huli, pinili ko pa ring patawarin sila. Hindi dahil sa naintindihan ko kung bakit nila yun ginawa sa akin, kundi dahil gusto kong makalaya sa sakit. Gusto ko na makamove forward. Hindi ko man maunawaan ang lahat. Ang mahalaga, sa kabila ng lahat, napasaya pa rin ako ni Kiko at Liza sa mga panahong kailangan ko ng kasama. Hanggang dito na lang po, DJ Rocky at DJ Jello. Muli, ako si Cynthia at ito ang aking Secret File.